empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. Yung ano pa yata yan, yung operator pa yata yan kaya? Op. Abot na kaya? Yan pala ang technique yan. Hindi na matanggal to, ano ng pintura ng stainless, ay welding rod. Hindi pa din na naglalagay ng ganyan. Dapat kailang pasundin ng welding. Kawawa naman yung may ari doon sa stainless.
Hmm? Ah, hindi kuya. Yung, hindi, ano lang yan sa langis lang yung nilagay mo. Oo, yung langis lang. Okay, patay mo na. Ah, sige ka. Nag-grinder na pa natin. Okay. Wow! Ayan guys, kung gusto niyo mapagawa dito kay Kuya June ng bakyo, ganitong design, pwede dito. Ayan yung kanyang bakyo. Ayan. Yung tamang presyo lang. Ganda na niya. Ayan. Kadal po sa lahat ng toda sa Atoy, Bayan, sa Livelihood, yan sa Tropang Pastry, Tropang Gate, sa inyong lahat. Good morning. Idol, so ulit ang pagkagawa ni Kuya June. Yan. Approve. Parang mamaya magulay na naman niya. Kasi service ko kagabi sa gulay eh. Ay, siya na ba ito? Yung alam? Bago naman.